Hello, good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Maayong hapon, ug maayong gabi, ug maayong buntag kaninyong tanan. So for today's vlog, mga iring banbanon, what are you looking for? Huh? What is that? Chicken? Hello, good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Maayong hapon ug maayong gabi ug maayong buntag kaniyong tanan. Welcome back to my channel. So for today's vlog, magluto tayo ng kahit ano na lang kung anong laman sa refrigerator. Pero kain tayo ng chicken again. So samahan niyo ako mga iring banbanon. Tara na! So may paratha ako. Bread. It's a kind of bread from Indian. So bumili ako this morning. So ito yung lunch natin. So it's paratha. So it's paratha bread. So may sausage ako dito. Initin ko. Tatapos ko shokot. Ayan. So maliit na sausage mga iring-banbanon. So, ang gawin natin, initin ko lang ito kasi luto na. Paratha bread. So, ito yung masarap na bread dito, no? So, i-try ninyo. No rice. Only this one mga iring-banbanon. Try and you can feel the bread, no? The natural bread. The organic bread. So, ayan. Init na siya. Maliit na sausage. Shokot kasi lang. Luto na siya. So, ito lang yun. Mag-sausage ako pero hindi siya masyado malaki. Kasokot. So, ayan. Antayin natin. Initin natin yung paratha bread. Dito lang sa dito lang para so ayan. So kain tayo sa ano natin. Kain natin ito mamaya pagkaluto sa lahat, no? So may boiled egg ako na. So ayan. Mag-start na tayo brunch na to kay it's already 10:30. So kain tayo. Masarap yung sausage. Small sausage. Mukbang tayo mga iring banbanon. Really? Behave, ha? Kung natikman niyo tong paratha, no? Masarap.
instead maggamit kayo ng rice, ito, the organic. Sarap. Natin ang manok. May kayang crispy. Sarap ang bread. This is organic bread. Paratha. Lamig ka siya. Magtabisan yung laway mga iring ganbanan. Lamig ang chili, uy. Ayan. Try ka. Instead mag-rice kayo, ito yung i-rice ninyo. The organic paratha bread. Pag umuwi ako ng Pilipinas, madala ko para makatikim sa simanga. So snacks para mamaya. Lunch na late na mga 5 o'clock. Iwan ko ito sobra, hindi maubos kung mairing. So thank you so much for watching my YouTube channel. And please don't forget to share, comment, and like. Punos KASAKIT o punos KALIPAY. Ichika mo ilaglag ni Lia. SHALALA. Bye-bye. God bless to everyone. Be safe. Thank you.